Gusto ko lang i-focus, no? This is a very delicious vegetable and it's called Swiss chard. Ikaw ba ay plantito o plantita, plant daddy or plant mama? Ang episode na ito ay para sa inyo. Oh, hi! I didn't see you there. Welcome to my mansion, the Brooklyn Botanic Garden. Hello everyone, this is Gatsby Bautista and you are still watching Pinoy in New York. So yes, you heard it right, mga plantitos, plantitas, plant daddies, plant mamas. Ang episode na ito ay para sa inyo. Alam nyo guys, if there's one thing na magandang naidulot itong pandemic is that yung mga tao mas napalapit sa kalikasan. Kaya nga naman sa episode na ito, ihahatid ko sa inyo ang Brooklyn Botanic Garden na kung saan meron siyang 14,000 na iba't ibang klase ng mga halaman. Pero teka, if bago ka pa lang sa channel ko and if you want to know more about my life here in New York City bilang isang Pinoy na nabigyan ng opportunity to work and live here in New York, why don't you consider subscribing? And don't forget to hit that notification bell para lagi kang updated sa mga videos na aking i-upload. So we are now entering the Japanese Hill and Pond Garden. So guys, alam nyo itong garden na to is one of the oldest and most visited Japanese-inspired garden sa labas ng Japan. Alam nyo guys, nakaka-relax dito sa part na to. Naririnig nyo yung waterfalls. Merong maliit na waterfalls. Merong mga isda na naglalangoy. And it's really relaxing. Itong shrine na nasa likuran ko is dedicated to Inari, the god of harvest and the protector of plants. And they're having a party. Hindi ko alam kung saan part ng Brooklyn Botanic Garden to or around Brooklyn Botanic Garden. But guys, sorry hindi tayo makakapunta sa part dun sa part na yon, sa building na yon, kasi bawal ang indoor activities. So dun sa part na yon, dun sa building na yon, makikita natin ang iba't ibang klase ng bonsai, iba't ibang klase ng mga succulents. But then again, hindi yun makakahadlang para i-enjoy natin tong place na to. So, samahan nyo pa rin ako at libutin natin ang Brooklyn Botanic Garden.
Alam nyo guys, itong halamang to. Alam nyo yung song na Deck the Balls and Bound and Holly. La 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 la. Ito yung holly, halaman na holly. Ito yung kapag ka nilagay sa ulunan nyo, kailangan yung mag-kiss. Yee. Saging, may mga anahaw, may mga mababang bulaklak. Yan. Dito naman sa park na to makikita natin sa desert mga cactus, mga ano-anong klaseng agave. So guys, kung makikita nyo talagang alagang-alaga ang Brooklyn Botanic Garden. Sa likuran ko, yung mga water fountain, talagang dilig na dilig ang mga halamang yan. Ano? So, as you can see, nakaupo ako dito sa bench. Sa likuran ko, hindi ko alam kung anong klaseng halaman to, parang gumamela. And it's giving me the merry at ang lihim na hardin vibe. And I just wish you guys are here kasi sobrang mag-enjoy kayo dito. Lalong-lalo na kung mahilig kayo sa mga halaman. So alam nyo guys, sobrang nakaka-relax dito sa Brooklyn Botanic Garden. And there's something really magical kapag ka malapit ka sa nature. Yung stress mo, yung mga worries mo talagang nawawala. A little background ng Brooklyn Botanic Garden. This garden ay tinayo noong 1900s and this is 52-acre land, and in comparison with Luneta Park, I think almost the same as the Luneta Park. Mas malaki lang siguro ng mga 6 acres ang Luneta Park. So guys, sa likuran ko, napakagandang garden. Usually, it is a children's garden. Kaya lang, nangyari itong pandemic, ang ginawa na lang nila itong vegetable garden. And if you will see, yung mga halaman, yung mga produce, mga prutas na nakukuha nila ay pinamimigay nila sa mga nangangailangang mga New Yorkers. So guys, konting trivia, itong halaman na ito ay tinatawag na goldenrod. So ito ay gamot sa sakit ng ngipin, ginagamit din itong pampakulay ng pagkain at saka flavoring. Itong halaman na ito naman ay tinatawag na great blue lobela. So usually sila tumutubo sa tabihan ng mga ponds. Napakaganda, tingkad ng kulay at talagang gustong-gusto sila ng mga bubuyog. So guys, andito ako ngayon sa Four Seasons Garden. So ang idea kasi dito, iba't ibang mga halaman ang tumutubo every other season. So hindi siya nawawalan kapag ka winter, merong mga halamang mag-strive. Kapag ka summer, yung mga winter plants namamatay at tumutubo naman yung summer. So iba't ibang season ang tumutubo rito. So hindi siya nawawalan ng halaman. Kaya nga four season diba? Char. So guys, dito naman sa park na to ay ang mga herbs. Ito yung chives. Ito yung chives. Dito naman yung tarragon. Ito yung thyme. Ito yung rosemary. Turmeric. Ginger, cardamom, yan, zinnia,
Yan yung mga zinnia, hindi po siya herbs. And of course, the basil. So guys, dito naman sa part na to, makikita natin ang iba't ibang klase ng gulay. Well, hindi naman ganun karaming klase ng gulay. Pero andito yung basil, andun yung maliit na kalabasa, kamatis, andito naman ang red basil, kamatis ulit, meron ulit na chard. Ito po yung chard. That smells so good. Now I want Italian food. Biglang umulan. So, stranded kami ngayon and nagpapatila pa. But after this, ipapakita naman namin sa inyo yung nagagandahang mga rosas sa rose garden. So guys, dito naman sa likuran ko ay ang mga nagdaramihang mga cherry blossoms, mga cherry tree na kung saan kapag ka spring, they are in full bloom. Kaya around that time, meron silang cherry blossom festival. So there you have it guys. So sana nag-enjoy kayo sa episode na ito at sana nagustuhan nyo. So kung nagustuhan nyo, i-like nyo tong video and let me know your thoughts. So comment down below. So this has been Gatsby Bautista and this is Pinoy in New York na nag-iiwan ng mga katagang magmahal ng mahihilig sa halaman kasi siguradong hindi ka pababayaan kasi kapag ka sa kanila ka umibig, araw-araw kang may dilig.